Ganda ni guys. Yo. Isurting ko luyo. Oh, itu daun. Indah mah. Dua kan? Nenek. Siapa yang kabin? Yes. Yo. Nagdagkal. Dagkalnya berat, nice. Oy. One down. One down guys. Good size. Waling ng awaling. Ganda ulog so. Sino na si Bugang magidadakil dito niyan tinyog. Ganda ni guys. Yo. Isurting ko luyo. Oh, itu daun. Ito guys, nakatago. Sakaling may laman guys. Yan. Butas na yan. Gigib na si kulot ng pandilig. You know? Upal. Oh. Tidumon na guys. Tuh. Guys, tignan nyo, ang laki-laki. Dakol man ninyo. Dakal. Nagagasa guys. Ribatan sa. Ay. Ayan guys, so matagal na dito to eh. Hindi namin nakukuha. Malaki na to, panigurado. Tagal na yan dyan. No, hindi. Diligan natin to guys. Mahala ka mo na. Ano? Pasit mo sa. Basit. Lumaban. Yun! Apat guys! Rumor takos. Tani. Apo! Aray! Titigag si away guys. Oy! Wala. Takkel. Mas seru Mario. Hoy, ang laki! Ang laki guys! Babalik ka pa ha? Hoy! Hoy! Dakkel tayo. Lalaki guys! Dakkel.
Dadalon sa hindi pa nagaya ni Victor. Ano na? Ha? Ikot ka eh. Gajay, muna ka. Singat. Singat. Dakkel. Another big one. Napikas ka mo. Gamaro lang. Oo. Ayan. Dito bilangan ta. Isa. Ayan guys, dalawa. Tatlo. Lima. Apat. Yaw. Teka lang guys. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 101 102 103 104 105 106 107 108 109 110 111 112 113 114 115 116 117 118 119 120 121 122 123 124 125 126 127 128 129 130 131 132 133 134 135 136 137 138 139 140 141 142 143 144 145 146 147 148 149 150 151 152 153 154 155 156 157 158 159 160 161 162 163 164
Pito. 8. Ang bibigat guys, 10. 10. Kung nagdadagsan na sila. Oh, masarap na naman ang ulam. So guys, nirep ko muna siya para tumigas. Para po hindi matanggal yung mga galamay nito na ating iluluto mga ka-hunter. Tapos ito naman hunter, iluto muna natin to sa mainit na tubig. Yan. Para po maluto yung kanyang shell, yung ulo niya mga ka-hunter. Yan. Lagay natin lahat. Para ma-separate po yung ulo niya mamaya mga ka-hunter. Ito guys, so na-separate na yung yung katawan sa ulo. Ayan. Una guys, mantika na? Sama po. Ano, rama ng ID ko. Yung ba? Sibuyas. Oh. Wow. Yan na guys, yung nahati-hating tamilong. Yun. Ten? Lala. Oh. Menta. Papamin. Oh guys. Dahon ng mangga. Oyster. Baka naman. Maka naman. Sponsor naman dyan guys. Ako. Ketchup guys. Oh. Sige. Oy. Indama. Ito ngayon guys yung ulo na. Lalagyan natin ng sauce. Yan. Kasi yung aligi ng kamilong mga kanter is mapait po siya. Hindi po siya matamis kagaya ng alimango. Kaya ganyan po. Ganyan po yung way namin para masarap pa rin. Dito masarap. Yun. Ayun Axel. Yung guys, pwede na. Pwede nang kumain guys. Ako nagpait. Ay, ito tinapait. Sa ulo na ako yung short nga namin. Bagyo. Sumitod ka niya. Naimas ulo na. Kaya ka nga bulano ka ni mamang man. Ang pinalitan kayo ni Ima. Pero halo-halo na yun. Tingnan yung mangga nila. Kulong tindi ah. Mas matingnan na yun. At sa ilang kanya at abuting na panang sinibugan. Rimwar. Nalayo. Ayan.